Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si G. Tanji coming to you from Los Angeles, California on the only daily talk show for Filipino-Americans on free TV. Uh, mainit po na usapan ang uh, Metro Manila Film Festival nung nakaraang December. Marami pong skandalo at uh, maraming pelikulang pwedeng uh, panoorin. Pero uh, pag-uusapan natin yan ngayong araw na ito dahil kasama natin ang director na si Pedring Lopez. He directed one of the entries na tinatawag na nilalang. Lang. Uh, welcome to the show, Direk. Hi. Thank you. Thanks for having me. Okay, ano ano ba tong um, nilalang? Uh, ikwento mo sa amin uh, kung paano uh, nabuo ang proyektong ito. Um, ang nilalang kasi sa action thriller. Mm. So, one time um, I was sitting down si Troy, baka kilala mo, he's one si of Troy the producers. Montero, yeah. Yes, he's one of the producers. It so happened si Mario Ozawa was in Manila promoting something. Si Maria, Maria Ozawa, the, the, the adult ad the adult superstar sa Asia, di ba? Oh, hindi ko alam. Ah, si she is a porn star. Yes. Really? So this And is Filipina or no? No, she's um, a Canadian Japanese. Okay, so she was in the Philippines promoting a brand. So we heard narinig namin siya sa radio. So uh, sabi namin, but what if invite natin gumawa ng movie? Kasi sabi niya gusto niya gumawa ng movie. Sandali. Anong klase ng pelikula ba ang nilalang? Nilalang is the uh, well, it's an R-rated movie, but because of the violence, it's an, an action okay, horror. Okay, so walang bomba don wala naman sexy pero walang okay, bomba. okay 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 uh -huh. okay all uh -huh. right so nilalang is an action thriller si Cesar Montano Unpano? Siyempre, kilala natin yes, siya uh -huh. no uh, and then you got uh, Maria <clears> Ozawa <throat> as the leading lady uh -huh. what is the premise of the film it's it's actually ano eh parang may spirit na na may serial killer mm. pero parang lumilipat-lipat yung spirit ng serial killer so si Cesar is an NBI he plays an NBI uh, agent na after the the killer so after uh, yung unang killer na patay nila then after two years ng. ulit so it's uh, tapos uh, uh, it's it's embroiled with the yakuza so underground uh, uh, parang ganon ganon okay. yung story pero na. independent film ito yes, oh. okay pero nakapasok kayo sa Metro Manila Film Fest which is a big deal because alam naman natin Metro Manila is so commercialized uh, oh. yes, di ba uh, well we, we tra nung nung feb pa lang last year nung na namin yung movie we submitted the the script mm -hmm. then after after a few months they called us up The pasok daw kami we're six among the 20 or 30 entries na nakapasok mm -hmm. daw kasi nga sabi ng MMFF gusto nila ng ng variety eh it so happens na yung kami lang yung risk are R18. Actually, we have to cut it to R16 para may ibang cinemas kami kasi kung R18 wala kaming cinemas. So, yung lumabas sa Pilipinas is yun yung cut version. Okay. So, all right, pero uh, we'll give you news because uh, balita ko eh uh, fingers crossed, no? Uh, sana mapanood naman ng mga film dito sa Amerika. Oh, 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 we're hoping naman na uh, in distribution kasi in Asia, we already have Indonesia and Vietnam. So we're talking with a couple of people in in the U. S. para ma distribute din dito. Okay. Hopefully sa theaters. Okay. So, so ang, ang tanong why did you have to make this film? At ano bang ibig sabi ng nilalang? Uh, well, nilalang is an entity. An, Yun, entity. an entity. So parang spirito. Oh, para ganon. Well, walahana kasi ngayon kasi sa Pilipinas walahana talagang gumagawa ng action films. So we wanted a different take on action. So when we Kasi ang background ko ay advertising. Tapos mm. kami dalawa ni Troy, we own a post house. I know this post house! Yes. We, lo uh, we love we post! Love uh -huh. post. Yes. Uh -huh. Ikaw pala yun! Uh -huh. High five! I've heard of you! Uh -huh. uh, yes, of course. Uh, uh -huh. I I know that uh, this is a very good post house. You have a lot of projects in advertising. Yes. Uh -huh. So, why did you want to do a film? Because this is your first feature-length film? Second. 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 What so, was the first? The first one was Binhi. It's a horror movie. Independently produced, then it's it's also by Villa Post and Haunted Tower Pictures. Uh, there's a lot of independents now in Manila nagusto mag-produce. Eh. Mm. The only problem talaga yung yung hurdle namin is distribution. Yes. So you really have to like with us since MMFF siya, we needed a big ano big um, big venue. Venue. Oh oh. So nagpartner kami with BIBA. So BIBA helped us uh, distribute it. So first we got 50 cinemas. Okay, on the first malaki 'yon. Oh, malaki. But syempre, MMFF, on the first day pa lang pinu out na kami. So, me, my movie, and Kila Eric Mati, yung Honor Day Father, both of us were being pulled out kagad sa cinemas. Yan ang scandalong pag-uusapan uh -oh. natin dito sa Kababayan Today. Bakit? Bakit ang Metro Manila Film Festival instead of giving opportunities to other filmmakers and to independent cinema bakit parang hinahadlang pa kayo? Yan ang pag-uusapan natin dito sa Kababayan Today, abangan niyo yan. We'll be right back.